Buksan at tikman ang creaminess ng Eden sa bawat pagsasalo. Sarap namnamin. Hello, Mommy Cons! Good morning! Mommy Cons, good morning, good morning po! Mommy Cons! Welcome.
wallet? Ate wallet. Ano na, iwan ko sa item. Ano na, sa wallet? Oo.
Kukunin sandali lang.
Kali Jobs, Tamsa. Salamat sa Tamsa, Kali Jobs. Mega nag-shoutout.
Pwedeng salamin, loob at labas. Kain tayo, palitaw. Salamat sa Gigi. Sis Getty. Okay lang, Sis Getty. Salamat sa dalaw. Ay, hello, May. Good morning, May. Good morning. Salamat sa tusok, May. Ay, lobat. Ako, nalubat. Wait a minute. Nalubat si Pat.
Lolobat ako. Init mo siya. Bango ng palaya, press na press. Tatay, Oh, lapay. ay, nagpasan? Ako na anong mga daw toy? Ano ba?
Papansin mo na, no? Saing na kayo po, kamo. Saing na po. Ayun na. Ayun na. Sarapan naman. Sarap naman. Ang sarap naman, oh. Ipatarim si Lolo. Aray! Ay! Ay! Para... Bakit nangangagat? Ah? Bakit nangangagat? Bakit nangangagat ikaw? Bakit nangangagat ikaw? Bakit nangangagat ikaw? Ay! Bastos. Bastos ka, bastos ka. Ha? Bastos. Galit. Galit. Chapalit, chapalit. Aray. Ay, ay, ay.
Oo. Lorna Sinense, gumagay gulab, shout out. Hello sis Lorna. Kahit yung muko ka, kitang-kita ka, kina-text ko. Ha? Matumal? Oh, very good. Pwede na yun. Pwede ka nang mag-yakay-yakay. Yakay-yakay.